tama, itong bata natin, oh. Mayroong gusto itanong sa'yo. Naka-postura. Kaya nga eh. Ano lakad dito ninyo, Itik? May bagong lipat dyan sa tapat. May gustong pumurma nito eh, torpe. Bagong lipat. Bibuild ka na naman ah. Tulungan mo naman ako. Konyor, sa dinami-dami na nilapitan mo, hindi ka nagkamali. Si Kuya Dex, sabi ko ang na akong bahala sa'yo. Yan. Baba. Mabahala siya bahala. Sige, saan ba yun? Tara, puntahan natin. Yung kay Dexon. Ayun ba? Sige. Teka, umayak tayo. Halika, Nyor. Anong gagawin niyo? Pupuntahan natin. Handa mo yung gitara, Chess? Okay, sige. Kunin ko. Dadaanin natin sa old school yan. Tara. Tara, Nyor. Oh, Magaling ba to? hindi mo na inatanong. Ito ang number 1 sa gitara. Talaga? Yan Sigurado ka? nga, yan nag-invento ng kwerdas. Oo. Yan ba? Okay. Yes, bigyan mo kami ng pasakalye dyan. Okay. Ano ba? Pasakalye lang. Ano ba naman yan, Chis? Magaling to. Sobrang haba eh. Iksiya mo lang. Maiksi lang ha? Maiksi lang. Balata mo. Mahaba eh. Bira naman to. Sige. Ayusin mo, babanat senyor Itik eh. Sinisira mo eh. Diskarte ko dito eh. Sige. Otanglaw. Otang mo rin. Ano ang minumura? Mura ka eh. Hindi mura eh. Tanglaw. Nyor. Otang mo rin. Ulitin mo. Chess. Tinara na. Hindi naman kayo narinig yan. Suta pala yan, Nyor eh. Lasang plate. I see. Agay tayo, stainless. Masarap. Talong ni Kuya Dexon. Pwede, cheers. Cheers. Malapit na tayo eh. Hindi na pa tayo naglalakad, Chess. Ano yata yun oh? O nga no. Ano? Mamita. Ito yung hinahanap natin. Ito pala yung Mamita. Private resort. Nakarating din tayo. Mamita Private Resort. Delivery tayo ni Mamita. Maraming salamat Mamita. Yan, dito tayo magde-day off mo sa... Biyok natin ngayon. Walang latuan pero kakain tayo at mamamasyal. Tama, Chess. At subukan natin sa loob nito. Pakita namin sa inyo kung ano nasa loob ng Mamita Private At mga Resort. Kabs, dahil 50k subscriber na tayo. Maraming salamat sa lahat na nag-subscribe at nakarating kami sa 50k na to. Thank you very much at sa mga dati nang nanonood o bago pa lang. Please click on subscribe button para tuloy-tuloy pa rin tayo. Lagpasan ba natin to? Let's go! Let's go! Wait! Pasukin na natin to. Baka pasukin pa na iba. Teka. Meron niyang Password password. to? Sigurado. May password pa yan? Ito, alam ko ang password nito eh. Bubuka ang bulaklak. Reaction! Baka katok na. Hindi rin. Mamita! Open! Sesame! Yo! Tara! Tara, pasok kayo. Tara! Tayo dito. Subukan natin dito sa Mamita Private Resort, Jess. Tara! So yun mga Cubs, nakapasok na tayo sa loob ng Mamita Private Resort. Result, maraming salamat. Yun, pinagandaan pa tayo. Ito naman, Celebration. 50 mil. Ready. Sa mga gusto po pumunta dito sa Mamita Private Resort, mga Cubs, no? Pwede po, nakita niyo man sa likod natin, pampamilya.
personal, nandiyan po ha. Puntahan nyo. Ito, nilalagay yung Chester dyan. Sa description box mga kabs, lalagay natin. Yun! Maraming salamat sa support at naabot natin yun. Maraming salamat din kay Mamita. Pinag-day off niya tayo ngayon. Hindi tayo magluluto, kakain na tayo ng masarap. High six sa'yo, mamita! High six! Aksyon na natin. Tara, kita natin. Teka lang, hindi Teka, Chess. excited si cameraman eh. Huwag kang gagalaw, dito ka lang. Yan, Chess. Puntahan natin at sisilipin ng buong paligid ng Mamita Private Resort. Roll the montage dyan, Chess! Let's go! Team Conlas TV would like to thank the following: Mamita Private Resort, Party Events Place and Party Needs, David Family from Oman, Mr. Roy and Juvie Lopez of Alabama, USA. Want to have a break from the city hustle and bustle? Relax and experience exclusive family vacation only at Mamita Private Resort. An hour and a half away from Manila, the 1,440 square meters private property is located in Sitio Baluarte, Barangay Dapdap, Mabalacat, Pampanga, easily accessible by land travel. Equipped with 2 family rooms, each room is furnished with 3 queen-size beds, a 32-inch LCD TV, cable channels, refrigerator, air conditioner, private bathroom, and free Wi-Fi internet access. Don't forget to have a splash in the private pool. Tailored specifically to suit your needs, Mamita Private Resort also cater to special events you wish to celebrate. With a function hall covering 100-person seating capacity, spacious parking, and a wide array of background spots, perfect for your photo shoot of memories that last forever. For your safety, Mamita Private Resort is currently implementing health and safety measures against the spread of COVID-19. Should you wish to make a reservation, please dial 0995-8901-766 and 0923-8506-711. Mga antana, mga ka! Mahanta na po mga kabs, kung ano man to. Ano man yan nasa loob niyan. 50k na po tayo mga Kabs. Maraming salamat sa lahat ng suporta at hindi matatapos to, Chess, nang wala ang ating inaabangan nila lagi kung anong cake natin ngayon. Pakiabot! Mga Kabs! Banana cake! Banana cake! Yes, di ba? Blow natin. Siyempre. Wish ka muna. Wish muna mag-wish tayo. na ako. Ito, makakapag-wish na ako ng tunay ngayon kasi may laman eh. Sana Okay. magtuloy-tuloy po to hanggang Mas high ba? 100. Ay, high 100 na tayo. Yan ang Okay. wish natin. Wow. Salamat. Okay. 1, 2, 3. Yes! Sabi na natin. Yeah, mga Natin sa Kabs. cameraman. Maraming salamat sa lahat ng subscribers sa 50,000 and growing. Maraming salamat po. Maraming Nakakatawa, nakakawala ng pagod ang pag-vlog na ganito. Correct, tama-tama, Dahil Chess. Sasarap talaga sa feeling. At Sobra. hindi matatapos ang 50k natin, Chess, nang natin walang to. ganito. Sino nga Magiging. nagbigay sa atin ito, Chess? David Family from Oman nga pala. Maraming salamat Maraming sa padala. salamat sa inyong Sigurado sponsorship. masarap to. Siyempre, bubuksan namin, ha? Oman. Oo, siyempre. Okay. Ano natin yan? Parang may kulang kayo. Teka, Chess. No? Ito lang ba ang nangyayari natin ngayon? Walang ano to, partner. Kaya meron. Ano ito dito? Baso eh. Baso at saka yelo. Anong gagawin natin dyan? Teka. Naalala ko kasi si Mr. Diesel. May sinabi, no? Nangako ng ano eh. Aba, oo nga. Pag daw nag 50k, tingnan mo, panoorin mo. Pwede, panoorin mo. Ayan, panoorin mo. Oo nga, no? Teka, panoorin ko nga muna. Mga Kabs, 50k. Mapapasahin nyo to. Oh, di ba? Oo nga, no? Nangako, no? Nakita mo yun? Ang masarap eh. Tayo natin yan. Uy, Speaking of Mr. Diesel. Mr. Diesel, tumatawag. Uy, sagutin mo, Chess. Uy! Mr. Diesel! Hello! Dahil ang pinangako ko, gentleman ka para sa 50k star. Congrats.
mapapasin nyo na ang premium diesel. Maraming salamat, Mr. Diesel. Maraming salamat sa Gentleman's Jack. Yan. Tinupad niya ang pangako niya, oh. Oo, hindi- Makakatikim na tayong diesel. Maraming hindi talaga, salamat, ano, Mr. sige. Diesel. Ayos, Kay Jess. Mrs. Premium. Ito, ibubuksan ko na ng gusto kasi... Bubuksan ko naman to, kaya Oo, ikaw, kuha tayong yelo. kompleto na ang 50K celebration natin eh. Masarap ng day off. Oo, pinagpahinga tayo ng gusto. Pero masarap yung nakahain. Pati inumin. Premium yan, Chess eh. Yun. Ito, Okay, next. inaano ko na din yung ating Masarap yung amoy. lechon galing sa David family. At ang ating premium galing sa Diesel at Premium Family. Grabe ang iinamin natin, Chess. Hindi tayo sanay lalo dyan. Galing po to kay Roy and Juby Lopez ng Alabama. Maraming salamat sa inyo mga Cubs na... AKA Mr. Diesel and Mrs. Premium. Yun, syempre. Sabi ko lang sila, baka matumba, mahirap na. Yan. Mama. Ingatan natin. Ingatan natin yan, Chess. Okay, ayusin ko lang to at pwede na natin itong Karyahin. yariin. Cheers, Chess! Cheers natin. Sa 50K subscribers natin. Maraming salamat. Cubs Nation. Para sa inyo lahat to. Yun. Magandang araw sa inyong lahat. Maya Paldo, Maya Paoras mga Cubs. Banat! Hindi po mapangit yung natin. Masarap pala itong premium na to, Chess. Diesel. Masarap. Premium diesel pala. Parang may pumasok na espiritu. Para siya namis siya, mga Cubs. Hindi siya suabe, no? Yun ang salita dyan, Chess. Suabe. Gentleman's Jack. Mm. Actually, Gentleman Jack lang pala. Lalagyan natin Walang S, no? Gentleman Jack pala yun. 40% volume. O, Chess, tirahin ko na to. So, Dex, may ano dito. Hindi to pinagbabawal, oh. Mm. Bago eh. Bago kanin pala dito sa Mamitas. Siyempre. Napakaganda dito sa Mamitas. Usok-usok pa yan, mahirap ka mahinga. Sige, lagyan mo lang dyan, Chess. Yan. Pinapabati ng David family. From Oman, si Kuya Ador, Ate Lea, Led and Camille, Mm. si Aziz, Uy! Lori, Ruru, Siyempre. and Rima. Chess, oh. Tsaka daw sa Aquino family, kay Von, Girly, Liam and Ketket. Yan! Shoutout din daw sa Gadil family, Siyempre. Omar, Johanna, Tintin, Caitlin, at Tet David, James Siyempre. Francis David, si Kuya Kokoy, Oo. si Darla at si Ate Tere. Mm. Kamusta dyan sa Oman? Meron tayong sarsa dito, mga Cubs, ha? Yan, no? Tigil sa tayo. Yan. Paka-presko dito sa Mamitas Oo. Resort. Ito pong ating kinakain ngayon, mga Cubs, courtesy of David family. Ng Oman. Mm. At yung ating premium naman, syempre, bigay ni Mr. Diesel at ni Mrs. Premium. At syempre, Chess, hindi mawawala kung saan ang venue natin ngayon, ha? Papahinga tayo ngayon, mga Cubs. Chibugan Mamitas. muna, no? Hindi lang tayo ngayon sa lugar ng Mamitas. Mm. Binigyan tayo ng day off ni Mamita. Ha? Hindi tayo pinagluto. Mm. Binigyan tayo ng pagkain Tayo. ng David family. Yung premium ko. Medyo kakaiba to. Mm. Kumakain kang kanin pero may hard ka. Na, Dahil yan kami sa diesel. premium diesel yan, Chess. Mm. Mm. Napakasarap nung ano. Sarsanin lang to, ah. So nabili kaya ito, no? Sarap. Nga pala, mga Cubs. Kanina napakita natin sa video, Chess, yung area, no? Ito po ang Mamita Resort, no? May mga kwarto. Located dyan. Papakita na lang po ni Chester. Yan. Pakita ko na rin yung ano, yung thick sauce nila. Mm. Sarap ng sauce. Oh. This time hindi po tayo gumawa nito. In-order nila para Ito sa po atin. yung sponsor lang sa atin. Sabihin na natin, parang day off to. Ay, pahinga, puro kain lang po ginagawa namin. Dahil dito sa loob to. Yan. Mm. Ito po, sponsored naman ni Chess, Mamita. Mamita. No? Yan. Si Mamita, nandito kanina. Dito kanina, kaya lang po, hindi na natin no? Dahil may interview sa camera sa Apo. Mamita. Kami na, Chef. Ang mga taga Mabalacat, no? Yan, sa Pampanga. Nalagay natin yung address No? sa description box. Kaya mo, Chef. Mag-conduct Dito ng wedding, baptismal, or mga ganon, no? Meron din po silang social distancing or due to pandemic, meron po silang mga measures na ina-apply dito, no? Ini-implement rather. Saka itong venue na to, pwede po rito mag no? Yung outdoor function chess, no? Yung mga ganyan. Talaga pa yung green grass. Nalagay sila dyan ng mga mesa, pwede po silang dyan conduct ng mga chess, no? Mga event. Bibihira na yata ngayon ng nag-ano, pero Team building, pwede dito. ito po, Pag normal private resort. Napabayaan. Pinababayaan mo yung premium Mr. natin. Diesel. Gentleman Jack. Maraming salamat. Pag Mr. uminom ka Diesel. yata nito, Chess, magiging gentleman ka lalo. Uy. Ay, oo. Wala, mga kabs, ha? Ito, Yan. try natin.
dito sa sarsa. Mm. Balat. Mga kabs, kainin natin sabay-sabay. Mm. Lutong. Malutong. Ang aking balat. Kabayan nyo po kami kung ano man kinakain nyo. Meron mga ano, Chess, no? Oh. Yung mga ibang kumakain ng lechon, mahilig sa balat, no? Ano, lambot no? Yung kalamang, hilig ko naman yung laman. Gusto kong laman dyan sa, ano, sa lechon. Grabe. Nalo pa nalo. Gusto kong pasalamatan, Chess. Pasalamatan natin yung 50,000 subscribers natin. Maraming salamat po at sa mga patuloy na manonood pa at mga dati nang nanonood, baka hindi lang nakasubscribe. Please help us by clicking on subscribe button para tuloy-tuloy tayo sa happiness na to. Thank you very much. Appreciated bawat like at bawat subscribe ninyo. Kasama na rin po itong button na to, mga kabs. No? No? Like button ay mahalaga. Ganun pala. Mm. Pag sinusuportahan ka ng tao, nakakatuwa na mapabilis, no? At saka, ano, yun nga po, mga kabs, no? Kaka-feeling. Pilitin natin na, siyempre, maipakita namin sa inyo ng ano yung pwede nating magawang mga luto pa. No? Yeah? Ano ang pwede nating pakita na hindi pa siguro na masyadong common Correct. dito sa Pilipinas? At sa mga naghihintay ng Netflix, siyempre. Oo. Pilitin natin gumawa sa inyo at improve palalo ang Team Kalas TV. Yeah. Salamat sa pagsuporta sa Netflix. Yung kanina napanood nyo, Yeah. saan nag-enjoy kayo? At palagi natin gagawin yun. Siguro once a Sabi pa week. namin, makagawa pa ng mga Netflix pa, no? At maraming nag-aabang yun sa Netflix na yon. Oo nga. Baka ko sa comment. Maraming salamat mga kab. Na. Ang Netflix t-shirt, nga pala. Yeah. Dahil 50k na tayo. Yeah. Kapag desisyon na namin ni Credex, mamigay ulit. Pero abangan nyo muna sa Cubs Nation page. Join kayo sa Cubs Nation page mga Cubs sa Facebook. Lagyan natin yung link dyan. Kasi minsan, bigla na lang tayo nag-announce dun eh. Oh. Sinabi mo na rin yan, Chess. Congratulate ko. Sa araw na to. Nanalo, Chess. Oo nga pala. Diba? Yung nakaraan natin parapol kay Amboy Demensoy. May Yun. winner na mga Cubs. Puntahan nyo lang sa Cubs Nation, nandun yung announcement. Doon nakapost po. salamat. Yun. Congratulations sa inyo. mga Apat yan, sumali. Chess. No? Apat yung nanalo. Doon sa mga hindi pinalad, huwag Abang. kang magalala, maging masaya kayo dahil meron pa. Meron pa. Meron pa ulit. Abangan nyo. Meron pa Congratulations. tayong ano. Marami pang chance. Daming naghihintay nitong Netflix t-shirt. Tsaka yung ganito po. So, sikapin Siguro. natin. Hold na ako. Cheers! Yun. Cheers mga Cubs. Kaya ko to. Napakasarap. Buong Lagyan- araw. Pwede Lagyan ba natin? akong request, Chess? Yan. Teka, yelo muna, Ang yelo. tagay pa, ang sarap ng binigay ni Mr. Diesel. Premium Diesel ang tawag dyan, Chess. Si Mr. Diesel. Premium Alam mo ba? Diesel yan. Hindi Uy. hindi lahat ng Cubs natin alam sa hindi kasi lahat nasa Cubs Nation. Pero yung mga nasa Cubs Nation malamang kilala si Mr. Diesel. Lahat na niluluto natin. Ginagawa ni Ginagawa Mr. niya, Diesel. mga 80% of the time Gawa niya. gawa niya. Galing. Kasi hindi naman pwede 100 kasi minsan walang exotic doon. Wala dong makuha ano sa Alabama, no? Woo! Sarap. Papalik sa Cheers ulit! Cheers ulit! Nanginginain pa ako dito. Masarap Okay. eh. Ang buto. Yan. Parang bitingga, cameraman. Hindi nga makita. Isang hugot pa. Yan. Dami nagre-request. Di daw natin pinapakain yung cameraman. Ay, teka, magpapadip. Magpadip pa. Abutado. Abusado si cameraman. Hindi na nakapaghintay. Naglaway daw, kinakain natin. Bro mo, lechon na naman. Kailangan natin tapusin to, Chess. Bukod dyan, kailangan natin mag-swimming. Ayun nga Oo. pala. Swimming na tayo. Oo. Maraming salamat sa Cubs Nation. Sa lahat ng kabalin dyan, sa Cubs, sa buong mundo, lahat ng OFW. Ito pong laman na 50k na to, sama-sama tayo sa pamilya tayo. Sama namin kayo lahat dyan. Di po mangyayari yan kundi dahil sa inyo. Dalangin po namin ang inyong kaligtasan, good health sa lahat ng pamilya nyo, mga mahal sa buhay, sa mga kaibigan na din. Maraming salamat. Kami ang Team Kalas TV na lagi nagsasabi, nagpapaalala. Huwag nyo kakalimutan, lagi nyong tatandaan. Cheers, cheers! Woo! Sarap! Premium na premium, Chess! 50k! Maraming salamat! Manyaman! Kenny! Bye! Peace out!